Ayan, good morning guys, mga kabikers. Umagang umaga, ginising tayo ni Mrs. dahil may nagdala sa akin ng isang XRM dito. Wala raw signal light, walang headlight, walang fog light, walang busina. Naubos kahit yung dashboard niya wala raw. So ngayon guys, ayusin natin to. Dahil wala tayong video editing tutorial ngayon, ito ituturo ko sa inyo kung paano ayusin yung motor na walang ilaw, walang signal light, walang busina. So, proceed na tayo guys. So ngayon titingnan muna natin guys kung wala nga ba talaga yun, muna natin yung susi. O, ayan, kita na agad sa dashboard. Walang neutral light. Yung signal light niya wala. Yung isa wala rin. Yung busina guys wala. Oh. Yung fog lamp wala talaga. So ngayon guys, tip ko na rin mga kabikers, pag ganitong problem pag ganitong diferensya ng motor, tingnan niyo muna yung fuse. Baka sa fuse lang nagdiferensya. So tingnan natin yung fuse. So ayan, putol guys. Kita nyo ba? Putol. So, papalitan natin to. Ayan guys, pinalitan ko na ng fuse. Balik muna natin. Guys, tip ko na rin sa inyo. Pag napalitan nyo ng fuse ito, na naputol ulit, yung wiring niya may problema. Shortage yung wiring niya. Pero pag napalitan nyo ng fuse na hindi naman pumutok, di walang problema yun. So titingnan na natin. So ayan guys, may neutral light na. Kanina di ba wala yung signal light niya. Ayan, milaw na. Kabila, milaw na rin. Yung busina niya, ayan guys, mayroon na. Yung fog lamp, ito natin, ayan na guys, umiilaw na. On, off, on, off. So, ganyan lang guys, ganun lang kadali. Hindi na kayo magdadala, hindi na kayo magpapaayos, DIY nyo na lang yung motor nyo pag mga ganitong problema. So, paano guys? Hanggang dito na lang yung video natin. Kahit pa paano may idea kayong nakuha sa video nito. Ayan guys, salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video nito, click mo na rin yung like button natin sa baba. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na rin sa aking channel. Hanggang sa muli guys, sa susunod nating video.